Hello guys! Magandang early morning sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakita ulit tayo sa pinaka-latest update, special coverage sa bagyong si Wilma. At hindi po tayo nakagawa ng video analysis kaninang o kagabing early evening. Dahil po nag-birthday dinner po ako. At sa lahat na nag-greet po sa akin ng happy birthday, maraming salamat po sa inyong lahat. Okay? Rest assured, hanggang kaya ko pa ay patuloy natin ibabalita sa inyo ang mga papalapit na bagyo in a layman's term hanggang sana hanggang 100 years old, but you know, basta nandito lang tayo para bigay sa inyo pinaka-latest. And then again, maraming salamat sa mga greetings. At ito po na yun ang ating Tagalog version na yung early morning ng Sabado, Disyembre 6, 2025. If you want to know the English version, just click on the link here or just search the YouTube channel for more details. And if you're watching via Facebook, i-search lang ninyo ang ating channel, Mike, Mr. Typhoon Padua. And just follow our page, like our page for the very latest on tropical systems affecting our country. And ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at Naga College Foundation. At gusto ko rin pasalamatan ang ating partners ay Aboitiz Power Corporation, Bank of the Philippine Islands Sustainability. If you're interested, kung gusto niyo malaman, i-click lang nyo ang link dito. Mayroon ring link dito po sa description ng Facebook page kapag kayo nanonood ng video doon. At ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Leonor Lenny Robredo and ang ating Vice Mayor Gabriel Gabi Bordado. So na yun, punta na natin ang pinaka-latest update. I-discuss na natin. So tatagalan naman ito ng 20 to 30 minutes. Pagpasensya na po. Gusto ko talagang ibigay sa inyo yung in-depth detail nitong system na ito in layman's term. At kasalukuyan, medyo natatalo na po itong si Wilma ng malakas na hanging amihan na nagbibigay po ng cool dry air at mayroon na pong isang katulong na tumutulong sa kanya, yung malakas na wind shear galing sa baba. Pinupush yung lahat ng convection niya dito sa Bicol region. Although nagpupulsate yung ulap, hindi naman po siya steady. May 6 hours na makapal, may 6 hours na hihina kahit na kumakapal. Kaya grabe po yung ulan for the past 1 hour dito sa Naga. But medyo minto naman. But we expect whole day of Saturday may mga pabugso-bugso po itong mga ulan. Okay? At bibigyan na kayo natin latest forecast niyan sa ulan. Pati na yung magiging forecast ng galaw nitong bagyong ito. Ito po ang pinaka-latest nating GovSat that ginawa natin kaninang early morning. Sana yung GovSat. Ito ba yun? Yeah. Ito yung ginawa natin kagabi, not early morning. Pasensya na po. Okay? At ito po ang bagyo, si Wilma, Tropical Depression. Yung ibang ahensya na tili po siyang low pressure system tulad ng JTWC. At ginawa kong broken circle dahil po humihina po siya. Lahat ng convection po dito sa southern. Kita nyo dito, itong area na ito, halos wala po itong ulap. Dahil affected po siya ng wind shear, lahat ng ulap niya ay concentrated na lang po dito sa may area na ito. Diyan po yung ulap niya ng bagyong ito. At may kasamang shear line, may kasama pang amihan. Kaya akala nyo parang may bagyo dito sa atin. But itong hangin na na-experience natin na yun, dito po sa Naga City at sa ibang parte ng Bicol Region at Eastern Luzon, dala po ito ng seasonal winds. Yan po ang monsoon. Yan po ang term na monsoon. Galing po yan sa Indian word na seasonal. Kaya seasonal winds po, panahon na yun ng amihan. Kaya medyo malakas ang hangin. Pwede umabot yan ng 80 kph kapag nasa dagat. But sa land areas, hanggang 60 kph lamang po. Okay? So, magpe-persist yan for the next 2 days. And then, ang amihan, balik sa easterlies. Ito na po si Wilma ay sa forecast baka malusaw po dito sa may Visayas bilang isang remnant low
low pressure pa rin, matlalabas po siya sa may west of Palawan na yung Martes o Lunes, Disyembre 8 hanggang 9. Okay, so yan po ang GovSat natin. Gusto nyo ma-save yan sa page po natin yan. Ito ang fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page at nakikita ninyo lahat ng convection dito po sa may east o Bicol. Ang ibang convection yan pumapasok na rin sa atin. Ang storm, by the way, so nakikita rin natin dito na yon ang shear line. So ito yung shear line, umpisa dito, pag ganyan po yan. Dito. So may nakikita kayo dito mga dalawang bilog na mga convection, group of thunderstorms. Kasama po yan, naka-embed sa shear line. At ito yung zoom in satellite animation mula sa windy. So nakikita nyo dito ang nagpupulsate na mga ulap. After 6 to 12 hours, mawawala. Then may bago mag-form. So ito ang laging inaasahan kapag mahina ang isang bagyo at nagde-develop pa lang at nahihirapan, nag-struggle dahil po sa may nakaka-affectong weather system sa kanya. Yung strong upper level winds, malakas na hangin sa taas niya, around 20 to 50,000 feet, known technically as vertical wind shear. So i-post natin ito. Kita niya yung area ng Visayas, manipis na po yung mga ulan. Lahat ng convection yan dito sa may Bicol. Kaya pag i-move natin ito yung ngayong gabi, around 6 p.m. may nag-form na malakas thunderstorm dito sa may Samar. Nag-blossom up po siya. Yan po. Yung mga kidlat, dyan po mga intense ulan. So, i-move natin ito hanggang ngayon, mga bandang 3 o'clock na po ng umaga, almost 3 o'clock. At, yan po siya. Pag titingnan nyo maigi kung nasaan yung center niya, nandito po siya. Balik tayo dito sa visible. May umiikot dito. So, nandito siya kaninang 3 o'clock ng hapon. So, magda-drawing tayo. So, nandito yung center ni Wilma, okay? So, nangyayari po, nagkakaroon na yun ng malakas na wind shear. So, yung wind shear, galing dito, pag ganyan siya. So, lahat ng ulap niya, dahil sa wind shear, ay napupunta po dito sa area niyan. So, nandito yung grabing ulan. Diyan po nag-concentrated. Kaninang 3 o'clock yan. Pag i-move natin ito, pagdating ng gabi, yan, may nag-form na bagong thunderstorms. So, mag-alas-tres na po. So, nandito na yung center ng storm. Somewhere here. Nandyan siya na yun, si Wilma. Magla-landfall na po yan sa may eastern Samar. Still, nandyan pa rin yung convection niya dito. Ayan o. Naka-displaced north and northwest of the center. So, dito naman ay cloud-free. Parang Pokemon, no? Sorry sa drawing. Anyway, napakita ko lang sa inyo dito na itong area na ito sa may baba. Dito sa may, ayan, dito. Yan, dyan pa rin yung malakas na moderate to strong wind shear. Pinupush lahat ng ulap dito. Kaya dito sa may baba ng circulation niya, halos walang ulan. Talagang walang ulan dahil wala pong mga convection. So dito lang talaga concentrated na yon. Tama naman yung forecast na may mga ulan po tayo na yung Sabado dahil po displaced yung kanyang circulation. Yan ang sign na nag-struggle ang bagyo. Kaya ang Joint Typhoon Warning Center, hindi ito consider na isang tropical depression. Isa naman po siyang low pressure area 93W. So baka malusaw pa po yan dito pag tama sa kalupaan ng Samar at Masbate. So dito na po siya dadaan. But again, ang lahat ng ulan ay nasa Bicol at posibleng pumunta dito sa may Southern Tagalog Province sa Mindoro. So ang Manila, baka sa linggo may mga ulan din. So expect niyo magdala ng payong. May mga hyper-localized flooding po na pwede mangyari dahil po sa mga clogged drainage,
Okay? Clogged waterways. So, maganda lang po kayo dyan sa Metro Manila. Hopefully, sana hindi matuloy. So, ito yung shear line. Dito po yung shear line. Pakayan yan. Pakita ko sa inyo yung product mula sa CIMSS. Sana yun. Sorry. Ito muna yung cyclonic WX water vapor image. So nakita ninyo, nandito yung bagyo, nandito siya na yun. But itong kaulapan niya talagang nandito. Yan po ang intense rainfall sa may east of Catanduanes, over Laganoy at Albay Gulf. So dito sa Naga, ito ang Naga, nandito sa area na ito. Medyo okay pa naman tayo. Huminto yung malakas na ulan. May light to moderate na yun. Nakarinig tayo natin na bumabagsak na naman sa labas ng ating bahay. So ito yung technical site ng CIMSS Tropical Cyclone page. Nakita nyo dito na naapektuhan po ng malakas na wind shear ang bagyong si Wilma. I-zoom natin yan para makita ninyo. Ito yung bandang 11. Balik tayo dun sa mas maganda yung para mapag-aralan nyo, para makita ninyo kung anong dahilan bakit siya humihina. Ito yung 8 PM kagabi. So ito yung bagong convection na nag-form sa may Northern Samar since 6 PM last night. So nandito yung center niya. Sandali lang sa yung controls nito. Yan, dito siya na yun. So habang nandyan siya, yan si Wilma. So nakikita niyo meron malakas na wind shear. Ito yung wind shear na may araw siya mula sa southeast, east-southeast to southeast. So paganyan siya. So nasa 30, 25 knots, mga 45 to 55 kph na wind shear sa may taas na parte ng bagyo, mga 50,000 feet o 25,000 feet. So lahat ng ulap po niyan ay pinupush niya dito sa area na yan. So nandito lahat yung ulap niya dahil nga sa malakas na wind shear. So yan lang, pinakita ko lang sa inyo. Yan ang dahilan kung bakit walang ulap ang bagyo. Yan po, may wind shear. Ganyan din nangyari kay Ondoy. Dumaan sa Central Luzon, walang ulap doon ng bagyo dahil sa wind shear, lahat ng ulap na sa Metro Manila. Delikado po yan, nagkakaroon po yan ng mga flooding sa mga hyper-localized area. So yan po ang problem pag mayroon tayong wind shear. May pros and cons. Ang pros, hindi siya lalakas, hindi siya maging malakas na bagyo. Ang cons, yan, lahat ng ulap magko-concentrate sa isang lugar. Gaya na nangyari kay Christine, 3 araw kami, concentrated yung ulap ni Christine. Kahit na 300 kilometers away, sobrang laki siya, sobrang lakas pa yung wind shear, napadpad sa Bicol region yung grabing ulan for 3 days. Kaya nag 700 plus millimeters po dito. Okay? Ito yung bulletin ng Pag-asa as of 2 AM. Ito yung latest. Magla-landfall na, malapit na sa may Eastern Samar near Borongan. Winds niya, same, 45, moving westward at 7 kph. And then, ito yung track ng Pag-asa. Same pa rin. Hanggang lumabas ng power, depression pa rin siya. Okay? So, sana malusaw. Pag-cross ng Visayas, ito ang wind signals. Nakataas na yun sa Sorsogon, Ticao, Masbate, Romblon, the whole of Visayas, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Camiguin, Surigao del Sur, Siargao, and Bucas Grande Islands, Dinagat Islands. So yan po, kita naman po niya dito ang mga areas na sa wind signal number 1. But ang worst of the rain ay nandito po sa may taas. Okay? Nandito po ang grabing ulan. Dahil sa convective clouds niya ay na-displaced. JMA, hindi pa rin tropical depression na major. Isa lamang po siyang mahinang tropical depression. Ayan po. Landfalling over Samar. Ito yung stationary front. May shear line po dito. Dito yung shear line pa ganyan. Dito sa area na yan. Dito yung shear line. Okay.
And Joint Typhoon Warning Center, medium chance na maging bagyo. So, low pressure pa rin siya. Baka hindi na yan maging 35W. Ito yung tracks ng American model sa wind at pressure mula sa windy.com. So, ito siya na yon. Pagdating niya sa Sunday, pag cross niya ng Visayas, malulusaw po siya bilang remnant low. And halos wala na, oh. Tuesday, December 9, nandito siya. Parang open wave na lang siya o tropical wave dito sa may bahagi ng Calayan Island Group. Now, yung European model naman, ito yung kanyang track. Nandyan siya. Sabado, maglalandfall sa may Eastern Visayas. At mukhang sa Sunday, malulusaw din bilang isang remnant low. Halos hindi nakikita ang center niya. Pagdating ng Monday, December 9, mukhang lalabas po dito sa may bahagi ng West Philippine Sea, west of Puerto Princesa, Palawan. Diyan po siya. So, yan ang medyo good news pagdating sa development o paghina nitong si Tropical Depression Wilma at mukhang magiging remnant low na lang po ito. Kaya sa ensemble, wala na pong 12 Zulu or 8 PM update ang European model. Naiwan na lang po ang American model. So, yan po ang tracking niya. Same with Pag-asa. And sa Google DeepMind, yan din yung track niya. Low pressure na rin ang pinapakita. Sa official page ng Google DeepMind. Ito kasi yung galing sa weathernerds.org. Yan po. Google DeepMind. Yan po yung ensemble. Alisin natin yung mga tracks para makita yung cone of uncertainty. Halos LPA lang po yan. Pag tawid ng Samar, Masbate. At mukhang mamatay po siya dito sa may Camblon pagdating po ng linggo ng gabi. Linggo ng hapon nandito sa may Masbate. So it's a slow-moving, dissipating system na po itong si Wilma. Matatalo po siya sa labig ng amihan at sa lakas ng wind shear. Now sa rain forecast ng Pag-asa, 24-hour rain forecast for the next 3 days. So ngayong gabi hanggang December 6 ng gabi, yan po, 100 to 200 millimeters sa may Bicol, Samar, Masbate, ang the rest of Visayas, 50 to 100. Then tomorrow evening, o mamayang gabi, December 7 hanggang Sunday evening, December 6 pa lang, mamayang gabi, December 6 at Sunday evening, December 7, yan po, 100 to 200 millimeters pa ng Bicol. The rest, 50 to 100. Makikita na rin nyo dyan ang mga iba't ibang provinces. Sunday evening, December 7 to Monday evening, December 8. Yan po. Medyo 50 to 100 millimeters na lang po sa may eastern section sa Luzon and southern Quezon dahil po sa shear line. Okay na ang panahon sa Bicol. Actually, by Sunday, baka improving na po ang panahon natin. Ito yung latest sa European model. 3-hourly rainfall forecast. Simula na yun 2 AM. So, ito na yun ang nangyayari. Na-experience na natin na yun, yung malalakas na ulan. Then, bandang umaga, may mga light to moderate to at times heavy pa rin to intense. But, maliit na lang ang coverage niya. Sa may Cam Norte, Daet. Pagdating ng hapon, medyo manipis na lang po siya. At bababa po dito sa may bahagi po ng Romblon, Masbate at Panay. Yung grabing ulan hanggang mamayang gabi, December 6. Then sa Sunday, mukhang mga kababayan ko dyan sa Metro Manila, okay, sa may Mindoro, ay mukhang dyan pupunta ang malalakas na ulan na yung linggo ng umaga. And then sa hapon, mukhang di-disperse na po siya. Dito sa Bicol, may mga ulan pa rin tayo inaasahan sa Sunday, pero balik sa dati na. Baka sumilip ng araw Sunday morning, but sa hapon may mga localized thunderstorms na lang po. And lalo na po sa Monday, ayan na po yung remnants ng low pressure na si dating Wilma. Magiging remnant low na lang po yan. Okay, so next week, okay na po ang panahon. Back to easterly wind flow. Wala pang amihan so far. But next weekend, hopefully may amihan. Baka may shear line na naman po. So yan po ang 3-hourly rain forecast. Sa 24-hour rainfall accumulation, so buong araw ng Sabado na yon,
Yan po ang inaasahan natin. 50 to 100 millimeters na ulan, 50 to 100 millimeters na ulan ang inaasahan natin. May mga ibang areas na more than 100 millimeters. Kaya may forecast ang Pag-asa up to 200 millimeters. So yan po. Sa Naga, sa ngayong Sabado, ito po ang average rain na inaasahan natin, 55.7. Pwede umabot ng 100. Depende yan sa mga dumadaan po, mga intense thunderstorms na may cloud burst. So yan po ang dapat hindi dumaan. May ibang areas na pwede umabot ng more than 100 millimeters. Tulad dito po sa may Daet, 109, sa may Tiwi, okay. May 111, 112. Yan po. And also dito sa may Panay, 87. So yan po yung mga ulan sa area po ng Visayas na yung Sabado. I-move natin yung sliders sa Linggo. Yan. Gaganda ng panahon sa Bicol. Ang ulan concentrated sa Linggo dito sa may Northern Panay, northern part ng Sulu Archipelago, sa may Cuyo Archipelago, Oriental Mindoro. Metro Manila may mga showers din inaasahan, mga panandaliang thunderstorm. Yan po, accumulation. Siguro hapon lang yan sa Metro Manila or of Sunday. Monday, ayos na ang panahon. Back to normal na tayo. And then, ang problema na lang po next week, mukhang yung shear line tataas balik dito sa may pinanggalingan niya sa may area po ng Cagayan Valley. So mag-iingat po kayo lahat dyan. Baka may ulan naman na 50 to more than 100 millimeters up to 200 millimeters. Ngayong dating pong Lunes, December 8, 9 hanggang 10 or 11, halos continuous. So, wawa naman ang kababayan natin dyan sa Cagayan Valley. So, mag-ingat po kayong lahat dyan dahil nandiyan na naman ang shear line next week. Okay? Between December 8 to 12, nandiyan yung shear line. So, yan po ang latest sa ulan mula sa reliable European model, ECMWF. Tingnan natin yung actual rain observation na yun sa Naga kahapon. Yung ulan natin nasa 8 millimeters lang whole day. Okay? Mas mababa dun sa pina-forecast na 10 millimeters. So, okay naman po. Almost 10 na rin yun. Ito yung galing sa weather station natin dito sa bahay natin. Since 12 midnight, umabot ng almost 50 kilometers per hour, 48.8. Ang ulan, since 12 midnight, ito po, nasa 11.2 na po millimeters. Ito yung total rain since kahapon, 34 millimeters. Meron tayong light rain, 0.3. Drizzle to light rain po yan. Okay, hangin mula sa north-northwest. Windrows mula sa north. So far, yan po ang galing sa weather station natin dito sa San Felipe. Let's check out yung weather station sa City Hall. Ito po sa Naga White. Max winds, umabot ng almost 40, 39.4 kanina. So, ito yung ang actual observation since 12 midnight kanina. 11.2 yung ulan, 0.3, diesel to light rain as well. Sa Liboton, sweet wind, sa may po yan, sa may Hagob extension. Hangin, umabot ng 44.5. Gustiness po yan dahil pagdaan kanina ng malakas na squall o subasco, naka-embed doon sa thunderstorm, kasama sa sirkulasyon ng bagyong si Wilma at yung shear line. 12.2 yung ulan, mas mataas ng bahagya. 0.3 drizzle to light rain ang intensity ng ulan as of this time. So may mga padaan-daan pa rin yung mga malalakas na ulan whole day today. So mag-ingat po tayong lahat sa mga flood prone areas. Sana hindi na umabot ng 100 millimeters. So yan po ang tatlong weather station natin na active na yon sa Naga City. Yung ibang weather station sa Bicol hindi natin titingnan dahil medyo naka-offline yung iba. May problem sa battery. Kailangan palitan. Okay, so yan po ang actual rain observation. Sa alon, ngayong araw na ito, Sabado, patuloy pa rin malalaki ang alon sa West and East Philippine Seas. Pagdating ng Monday, alon pa rin.
Tuesday hanggang Wednesday. Tuesday, medyo okay na po ang alon dito sa may sa may central waters ng ating bansa, Sulu Archipelago, Visayan Sea, Tagay Gulf. Pumapalo lamang po ng light waves. Less than 1 meter ang wave heights. So, suitable po ito para magkaroon ka ng fishing activity dyan. But dito sa may West and East Philippine Sea, yan ang problema. Pag panahon ng amihan, talagang bihira ang fishing hours. Okay, so yan po ang pinaka-latest natin ngayong early morning ng Sabado, mag-alas 3:30 na po ng umaga. At kailangan natin mag-nap, kailangan natin matulog after ng ating kakakawan kahapon. Again, maraming salamat po sa mga greetings ninyo at rest assured hanggang kaya ng ating katawan. Although golden age na po tayo, hindi pa naman, kaya pa naman. So hanggang abot tayong 100, hanggang kaya natin, bibigay tayo ng mga informasyon sa mga papalapit na bagyo, mga latest information sa weather. Ito ulit si Mike, Mr. Typhoon Padawan, nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat at babalik ulit tayo baka later tonight or Sunday na po. At maraming salamat po sa pagpanood ninyo. Be #weatherwiser. Stay safe always. At God bless po sa inyo lahat.